Good evening, Joshua. Good evening, good evening. So, kamusta ka naman? Kamusta ka? Okay lang, sana ma-inspire kayo. Hopefully. Kala ko lang guys ng konti sa inyo si Joshua. Ano? Joshua is my friend. So, I've known him for more than 2 years already. So, colleague ko siya sa Sun Life. And at the same time, gusto ko rin magkaroon kayo ng idea. So, ano yun lang ba yung ginagawa niya? Ano yung other things na ginagawa niya that might inspire you? Na pwedeng makatulong sa inyo. Baka may journey kayong pinagdadaanan ngayon. Baka may problems kayo na pwedeng may same scenario siyang pinagdadaanan. Na malay mo, maka-inspire sa'yo and makapagbigay sagot sa'yo ngayong gabi. We are both from Sun Life, pero may kanya-kanya rin kaming buhay syempre. So he is a freelance data analyst at the same time, and he's a father of two, and a very loving husband. Um, ibali yung work ko, so freelancer ako. Meron ako mga clients online. So lahat sila foreigner. Um, Mm. siya yung, ito ngayon yung nagbibigay sa akin ng income, bread and butter ko since I'm using my skill, 'di ba? Um, Mm. tapos yung mga yes, nag-ano ako, nag-analyze ako ng mga data, mga reports para sa mga clients ko para makapag-create sila ng mga business decisions out of those numbers. Yung numbers, gagawin nating graphs, and then yung graphs makapagbigay ng insights, and then yung insight would lead to business decisions. Tapos, aside from that, currently I'm managing projects eh. So since nag-grow yung mga businesses and then um pinagma-manage na ako ng mga clients ko, ng mga tao under me. So kaya sobrang nagiging busy kasi magta-train pa ako. Tapos kapag may Mm. bakanteng position, maghahanap tayo ng mga ng mga right people to join our team. Sino ba si Joshua? Bago siya naging freelance data analyst. And sabi mo kanina, you're also, and we know naman that you're a financial advisor. Sino ba si Joshua before? Ako, before, simula pagkabata ba yung tanong mo? Hindi naman. Mga siguro mga 5 years ago, mga ganon. Hindi. Sige. Sino ako? Okay. Um, so if I go back to to student days, isa ako sa mga sabi nila magagaling tao, magaling matalino, so may future, bright future kasi top of the class. Pero syempre, fast forward due to poverty, hindi ko natapos yung pag-aaral ko. So I took up accountancy nung Mhm. college. Pares pala tayo. Yes, oo. Kaso third year lang ang inabot ko. Tapos Ano, nag-stop nandiyan, na tingnan ako. mo naman kung nasan ka na ngayon. Ayan. Pero siyempre failures, gano'n. May mga gano'n talagang experience sa buhay. Pero it should not stop you from doing things na para sa'yo, para sa future mo. Siyempre di Mhm. naman tayo hinto sa gano'n, eh. Hindi tayo yung dapat na tao na kapag nagkaroon ng gano'ng failure, di ka lang nakapagtapos, magdadamdam ka, isisisi mo yung buhay mo sa mga pangyayaring gano'n. So di tayo yung gano'ng tao. Kailangan futuristic tayo, kailangan lagi tayong prepared. Ika nga, Tapos no? Tama ba? Ang ano niyan, dapat we do not give up. And yung mga yes, failures natin, gamitin natin yon as an experience or as a lesson. So, parang yun yung naging ano mo, no, naging weapon mo sa journey mo. totoo yan. Tapos Ituloy siyempre, mo naman yung journey mo. set up ng goal, 'di ba? Na-experience mo Hmm. na yung poverty. So, squatters area before, papasok sa school, 10 piso lang baon, maglalakad, magbobote bakal para makapasok sa eskwelahan or para may pangkain. So, nung nag-stop ako sa pag-aaral, ah, at age 19, nakuha ko yung first job ko. So, Age 19. yes, call Bago pa center. lang ako tutubuan ng ngipin nun, ah. Joke lang. Baka luma-love life na pala ako nung time na yun. Age 19, grabe ang aga mo nag-work. Yes, 19, call center. That's my Hmm. first official job. So may mga unofficial job pa ako. Nag-ano ako, nagbantay ako ng com shop.
Tapos, Oh. I think may in-applyan akong agency before pero 3 days lang yung tinagal ko dun kasi, hindi maganda yung work environment. Tapos Mhm. ang pasahod sa'kin is ₱50 per day. So, after 3 days ano, umalis na ako dun. Yeah, fifty then pesos per yes, day. ₱50 per day. Tapos dun ako, buti naman after 3 tries ko sa mga call center no, I think that was five tries. Limang call center in-applyan ko until, yun nga napasok ko sa call center. So, I don't know puwede banggitin yung company pero sige di ko na babanggitin. And Sige. I stayed there for 9 years. Mhm. So, 9 years, Matagal din. yes, sobrang tagal. Actually Oo, nung nakilala almost mo about ako decade na yun. nung nakilala mo ako, parang, one year pa lang akong hindi nung nakilala mo ko kaka-resign ko pa lang nun. Oh. Or kung tama yung naalala ko hindi pa ako resign, nagbabalak pa lang ako mag-resign nung nakilala mo ako sa Oo Sun nga, Life. oo parang yun nga rin yung nare-recall ko. Naglalakad ka pa nun lagi kapag magkikita tayo galing ka pang work. Kasi Yung kapag may meetings tayo. hindi ko kasi kabisado yung Ayala, naliligaw talaga ako sa Makati nun, especially dun sa business area, 'di ba? Pag pupunta ka ng ano, ng building natin, office natin sa Sun Life, lalakarin ko Oo. yun kasi walang public vehicle ta's mahal mag-taxi, mahal ang Tama. angkas. So, dun Oo. ako natuto gumamit ng ano, ng Google Maps Mhm. tsaka ng Waze para lalakarin ko lang nandun ako sa Sun Life office natin para sa mga meetings natin, nung time na wala pang pandemic. Hmm. So yun, Ayan. Tapos ah, ano nangyari sa'yo nung ano, nung 9 years na yun, after 9 years ano ka nun, data analyst ka na rin ba nun? data analyst, before ako mag-data analyst, call center agent talaga, nagte-take ng calls, doing Ah. emails. So, agent ako for I think 6 months. And then, na-promote ako as officer, so one of the officers, naging quality analyst. And then after that na-promote ako to data analyst. And then data analyst level 1, then data analyst level 2. So yun yung mga Mhm. job position title on time na yun. So 5 years akong data analyst, um, 6 months agent, and then yung in between quality analyst ako nun. Matagal-tagal rin pala 'no. Pero Josh, matanong ko lang, kasi 9 years ka na dun, eh. Kung Mm, iisipin natin, tama ba, parang yung stability nandun na iisipin mo, "Oh, matagal na ako dito, okey na ako dito, eto tama. na yung comfort zone." Nandun na yung comfort zone mo, 'di ba? Yes. Pero what led you choosing yung kung ano yung career mo ngayon compared dun sa dati mong work? Well, it all boils down to financials, eh. Kasi nung nagwo-work ako sa call center, so I'm getting this amount of salary, this exact amount of salary. Kaya Puwede ba ko nating ma-compare. malaman 'yan? Puwede ba nating malaman? Huwag na Dati pa baka naman yun, eh, 10 years ago na yun, eh. sige okey lang naman sa'kin din naman. Sige, I was earning, nung time na yun, nung ano na, yung peak ng position ko dun sa company na yun, like Hindi, mga kahit nung ano, parang kasisimula mo yung average. nagsimula ko average ko mga 14. So, from Oh. 14 a month tapos naging 36 a month. So, gano'n, Hmm. 9 years, imagine For 10 9 years. years, Yes, from 14 to 36. Well, dumoble 9 naman, 'di ba years. 14, 28. Oo nga, pero Double na. 9 years. Okey, Yes, so buti gano'n siya. natiyaga mo yun 'no? Natiyaga ko siya. Bakit ko siya natiyaga? Kasi masaya naman ako sa work. Masaya ako sa work, yes. Hmm. I grew a lot. Kasi from ano, someone na parang, 'pag tiningnan mo ako mukhang bata, hindi masyadong wala masyadong bilib yung mga tao sa'kin. Tapos ayun, natuto akong makisalamuha sa mga tao, sa mga taong mas nakakataas sa'kin sa posisyon. Mm. Tapos, siyempre to blend, 'di ba, to go with the Hmm. flow. Pero, sorry, narinig anak ko, baka narinig sa background umiiyak. Okey lang, okey lang. Pero, hindi kasi dun yung magiging basehan ng progress, eh. Sometimes, kaya ka hindi nagpo-progress
is because you're too, um, parang used to doon sa situation mo ngayon, doon sa comfort mo. So, parang sinasabi mo 'no, na there is no real progress kapag nandun ka lang lagi sa comfort zone mo. Um, I had progress, yes, I admit, pero yung, personal growth, I mean, hindi ko na-imagine na meron pa pala akong, ipo-progress sa buhay ko, made-develop pa Oh. pala ako aside from actually akala ko the best na ako nung time na yun, eh, nasa work ako. Kasi I Mm, was eyeing for the manager position na din, eh, kung magkakaroon ng opening. Kaso hindi nagkakaroon ng opening, eh. Tapos siyempre, yun nga nag-start yung ano ko, nag-start yung married life ko, maraming utang. So, tapos nako-compute ko yung ano, yung salary ko. Tapos sa gusto kong marating may goals ako, eh, nag-set ako ng goals. Gusto kong makakuha ng mm. bahay, ng car, tapos siyempre ilang anak yung gusto namin. So, nagse-set ako kailangan Mukhang madami yan, ah. mga ano, mga 10, charot. Yun, mga gano'n ba. Tapos Hmm, siyempre kina-calculate ko na din kailangan papaano ko mauubos yung ano, yung utang nung time na yun. It was very hard mm, talaga. As in like, dumarating yung sahod ko, kalahati nun naibayad na sa utang. Wala pa yung bills, wala pa yung bayad sa renta mm. ng bahay. So I yun, see. so sabi ko nga it all boils down to poverty. And Hmm, then, I was really thinking kung ano yung puwede kong gawin para para tumaas yung ano ko, stream of income ko that time. And then, mm, ah, so ito yung naging turning point ko. There were two events. So, it was one, meeting our manager sa Sun Life, si Tina, si Tina. So, she introduced me sa Sun Life. Siyempre, before ako ma-code, may mga seminars na din tayo in-attendan about progress, about self-development, about hmm, financial literacy. And yung mga seminars na yun na in-attendan ko, kahit hindi pa ako nagiging, licensed financial advisor nun, yun pa lang yung value na nakukuha ko dun sa mga meetings na yun na in-attendan ko before, tsaka lahat ng mga pangaral sa'kin ni ng buong team, ng buong sales team, talagang, nagmulat sa'kin para mag-iba yung mga habits ko sa buhay, mag-iba yung mindset. So that's hmm, one. And then another turning point in my life nung nag-try kasi akong mag-apply online jobs. I was not really eyeing for any full-time work kasi may work ako nun, eh. Ang gusto ko lang talagang mangyari is magkaroon ako ng part-time na na trabaho mm, while selling insurance. Kasi na nga papunta na ako sa pagbebenta ng insurance, doing full-time work and at the same time having this side job na online job. Yun lang yung hmm. ano ko, yun lang yung focus ko that time. And it so happened na after applying a lot of times, sending applications sa maraming post online. So by the way, I was using Upwork. So kung di ka familiar yung mga viewers, you can go to upwork.com, create your profile, then apply jobs. Ayan, speaking of Upwork 'no, kasi actually yung isang gusto ko sanang bigay natin dun sa mga viewers natin, especially dun sa mga kakilala nila, relatives, friends. Ano ba yung ma-advice mo dun sa mga gustong maging freelancer kagaya mo or kasi ngayon tama ba, medyo in demand or tawagin na nating madami ring gustong maging tinatawag ngayon na virtual assistant, yung mga freelancer, yung mga home-based job. Ano yung mga puwede mong mai-advice sa kanila? Yung mga gustong magsimula, yung nahihirapan maghanap, nahihirapan mag-start. Isasama ko ba yung joke ko dito? Puwede naman, may joke ka ba? Ano ba yung joke mong 'yan? Siyempre yung joke dapat may device tayo. Dapat may laptop tsaka may computer na magagamit. Pero ano, kidding aside, nung, nag-start ako mag-online work, wala akong laptop, wala akong sariling device. Hmm, Nangiaram lang ako sa sister-in-law ko.
So, kapag may gagawin task, hihiramin ko yung laptop niya, gagawin ko, ibabalik ko. Since part-time lang naman yun, hindi ko naman hihiramin ng matagal na panahon. So, ayan yung number one device. Paano Yes, naman number one pagdating device. sa paano pang puwede nating maibigay na tips sa kanila? Mga skills Siyempre, ba gano'n, kailangan ba magaling ka sa ganito? Kailangan ba marunong ka sa Excel, sa Word, or kung ano mang mga skills hindi na naman. mapapayo mo? Kasi you need to know yourself first. Saan ka magaling? Huwag mong sabihin na kaya mo gawin lahat. May mga taong gano'n, jack of all trades. Pero if you want to be successful, so based on my experience, kasi may mga taong nagiging successful sa pagiging jack of all trades. Mm, Pero sabagay meron din talagang mga gano'n. if you know there are things that you can't do, focus on the things that you can do. Doon ka mag-focus. Isipin mo ano yung ma-offer mong skill. Ano yung niche mo? NICHE. Okay, search na lang sa Google kung ano yung meaning nun. So, ako kasi, yung naging niche ko is Excel. Since I was a data analyst for 5 years sa previous corporation ko, dun talaga ako nag-focus. And so when I Okay. applied online jobs sa Upwork, Excel lang talaga yung minamarket ko. And there are a lot of things pa. You can do, if magaling ka talaga sa calls, like doing call center works, marami rin nag-offer ng jobs doon. Meron ding May mga gano'n ding opportunity. yes, social media, if you are into digital arts, may mga din, online engineer, architecture, nurses meron Kanina din. pala na-mention mo yung copywriting kasi baka mamaya may viewers tayo na naghahanap ng work. Ano ba yung ginagawa ng copywriter? Kahit overview lang. Okay, baka kasi iba yung definition nito in general sa iba, pero I'll Yung be sa'yo, more yung specific, hinahanap mo. I'll be more specific do sa job description na naka-post sa client ko ngayon. So, copywriter, siya yung currently gumagawa ng description dun sa mga product pages. Kunwari nag-visit ka ng eBay, Amazon, sorry ang ingay eBay, Okey lang. Amazon, Shopee, Lazada, then nag-view ka ng mga products do'n. Tapos siyempre yung mga yung bibili mong yung shino-shop mo online, may mga product descriptions 'yan, 'di ba? Mm. Sila yung gumagawa nun. Making Oh, sure na yung the product description nila is not copyrighted, meaning hindi siya plagiarized, own words, pero good enough para maging professional looking yung description. And siyempre, related din dun sa product for sale. oh, So, yun yung ayos. pinaka-description ng copywriter. So, if you are interested or if you know someone who is good in copywriting or if you have creative writing skill, so kung okay ka naman mag-English, di ka naman mag-calls dito. So, more on article writing, go Oo nga apply. You 'no. can go to my Magandang profile. opportunity din 'yan lalo na Yes. ano ba 'yan, full-time job ba 'yan, Josh? Currently, based doon sa job description, full-time siya. Hmm, at least So, ayan 'pag may mga viewers or friends tayo around there na currently naghahanap ng work, ayan puwede nating mai-offer sa kanila. So, mabalik tayo Josh 'no, kanina na-mention mo ano ba yung mga puwedeng gawin nung mga interesado na magkaroon ng part-time, yung naghahanap ng work 'no. mm, So, siyempre meron tayong mga challenges kasi for sure meron diyan tayong mga viewers na employee sila ngayon, okey? Nung employee ka, may mga challenges ka and ngayong freelancer ka na, ano yung mga challenges na hinaharap mo bilang freelancer? Kasi siyempre iba na 'yan, eh. Dati technically parang fix ka na ito yung may sasabihin din yung boss mo, eto lagi yung mhm. ipapagawa sa'yo and marami kang office mates. Ano yung naging challenges ngayon? Yung transition kumbaga? Madaming challenges din. So, number one challenge, procrastination. Hmm, Yes, so kasi 'di ba, wala ka na dun sa office environment. So, walang walang direct eyes na tumitingin sa'yo. So, kapag kapag nandun ka sa mode ng procrastination, ang sarap talaga mag-procrastinate. Like eto na, gagawin mo na yung trabaho, tapos puwedeng tatambay ka muna o kaya kakain ka o kaya magne-Netflix ka muna. So, ang daming, um, parang distractions mhm. sa pagiging freelancer, especially nakaharap ka sa computer, andiyan si Facebook, andiyan si Netflix, andiyan si YouTube, so yun. Um,
Pero siyempre there are times na nagpa-procrastinate tayo and that's normal. Kailangan lang maging, aware ka na nagpo-procrastinate ka. Kasi if you are aware na nagpo-procrastinate ka, you can also motivate yourself not to procrastinate, 'di Mm. ba? So ang another challenge for me is kapag especially me handling, 2 clients and then there are times na more than 2 clients hawak ko and then may mga small projects pa. Tapos may sasabay pa na ano, na client sa Sun Life and all, Mhm. and family time. Yeah. Sometimes sinasabi natin na, being a freelancer gives you more time. Mhm. Pero, dahil wala ka na sa office environment, they have this common impression na marami akong oras, 'di ba? Na Yes. marami akong oras. Actually, So actually Josh, agree ako diyan, eh, kasi before, yes, eto yung oras na magwo-work tayo, pero 'di ba kadalasan naman kahit dati, kung employee ka minsan magwo-work ka rin ng extended period of time. Pero for me, ang difference lang ngayon, you got to choose ano yung mga gusto mong gawin. Tama, yes, agree ka ba sa'kin dun? 'Di ba parang gano'n tama. na rin yung ginagawa natin ngayon? Kasi yan na-feel ko rin nung sinasabi mo yung time, parang nandun din ako sa posisyon nung sinasabi mo siya. Difference lang before mas masaya ako dun sa ginagawa ko. Mm. Ayan, meron ka pa bang mga next challenges or yan yung mga primary challenges bilang Going back dun sa freelancer ngayon? time going back dun sa time na yan, sometimes isipin mo marami kang time and yes, tama ka yung sinabi mo. Kahit parang parang mukhang marami kang time pero in reality ang dami mong jumble na task and activities and projects and all, na parang feeling mo kulang na yung 24 hours kasi matutulog ka pa, mag-aasikaso ka pa ng mga bagay sa bahay. Kasi nagka-ano, eh, 'pag nagwo-work ka online, nagwo-work ka from home and then you also work online, nag-aano na yung line between home and work nag-overlap siya. Sometimes di Mhm, mo uunahin mo kung family ba o yung work ba. And that's one of the challenges, yung boundary ng work and home mhm. naghahalo na. Speaking of that, siyempre 'di ba sabi mo home, na-mention mo yung family mo, mas madalas mo silang kasama. So, ano naman yung mga feeling ko kasi iko-consider ba nating advantage yan na ano ba yung mga advantages, Josh, naman, na ikaw ay isang freelancer ngayon? Ano sa tingin mo yung mga naging advantages? Well, kahit sinasabi ko 'tong mga disadvantages na 'to, may mga advantages din talaga. Tulad yung sa time na 'yan, kahit gano'n kadami yung mga activities and tasks mo na parang, parang kulang yung 24 hours, yung the same disadvantage, masasabi ko yung advantage siya in a way na, Mhm, ah, meron akong control sa kung ano yung uunahin ko, okey? And also since nasa freelancing world ako and wala sa corporate wherein I need to abide yung mga sinasabi ng mga boss, 'di ba? mhm, This time, I'm working as an employer as a freelancer. So puwede tayong makipag-communicate that this task cannot be done by this deadline. Can we move it this day? mhm. It Kumbaga also mas meron ka ng privilege mas may free will ka na ngayon compared before. Yes, kasi freelancer ka, hindi ka nila basta-basta employer. They hired you kasi you have the expertise and you have, meron kang, significant opinion dun sa matter na 'yan, Mhm, dun sa task na 'yan. And without you, hindi magagawa yung task yun. And it's more likely na yung mga sa freelancing world kasi, nag-hire sila ng enough people to do the task. So meaning if may kulang na isa, mag mawawala yung balance. Unlike sa corporate world, marami silang hina-hire na people, 'di ba? And then kapag nawala ka, okey lang kasi may gagawang iba. mhm, So, sa correct. freelancing world mararamdaman mo yung importance mo, kasi importante ka talaga. Kasi you're the one doing it at kapag nawala ka magkakaroon ng hole dun sa puzzle nila, dun sa process Mhm. nila.
So Speaking of yun, ganyan Josh 'no, yung 'pag nawala paano yung mga ano naman natin, mga viewers natin diyan or mga kakilala nila na they have this fear na ayaw nilang mawala dun sa company because they feel na sobrang ayan, kung ano yung nafi-feel mo na they're important, pero deep inside parang nag-struggle sila. Ano yung mhm, mapapayo mo if ever nagkakaroon sila minsan ng doubt sa mga gusto nilang gawin? Kasi for sure, before ako kasi personally nagkaroon din ako dati ng doubts na, "Ano bang gusto ko? Ano bang gusto kong gawin? Ano ba talaga?" So, ikaw nung nandun ka sa senaryong yun, nung parang nagkakaroon ka ng challenges, ng doubts, ano yung gusto mong gawin? Ano yung naging way mo para ma-overcome yung gano'n? Kung ano yung haharapin mo, kung itutuloy mo ba yung maghanap ng bagong career, kung magfi-freelance ka ba during that time? during that time, so it's so your question is parang yung confusion kung aalis ba ako sa work ko, Kasi tapos for sure may magfi-freelancing. mga taong gano'n ngayon, 'di ba? Yes. O para sa mga taong ano, nasa gano'ng situation right now, and it's really a hard situation kasi nandun tayo sa fear na kapag we took freelancing, tapos umalis tayo sa regular work natin, wala tayong regular income, 'di ba? Hmm, Tapos, hindi pa natin alam kung yung makukuha nating project is a regular one or a contract base. Kasi may mga gano'n, kapag kumuha ka na 'pag nakadali ka ng contract na or project na one time lang, after nun wala na. Ta's wala ka mhm, ng income, ta's nag-resign ka pa. So, that's why sa mga ganitong situation, very helpful talaga yung development na mga seminars na natin nakukuha kay Sun Life, na it helped me open my mindset to possibilities. hmm, So ako yung time na ginawa ko, kasi I was on that situation too, na kapag umalis ako sa sa regular work ko baka wala talaga akong regular income. I took mhm. both. Okey. So, puwede I mo have namang i-try, Yeah, oo. puwede mo naman tayo parang sasabihin mo parang mahirap naman 'yun. Yes, mahirap talaga siya. Mahirap siya lalo kapag first time mo ginawa. Lalo kapag Hmm, nas lalo kapag ginagawa mo pa lang siya for the first few weeks, tapos, bago ka sa environment na 'yun, sa freelancing environment. Kasi wala namang correct. madali sa umpisa. Mahirapan ka i-manage yung time mo, and that's something na i-admit mo. But again, go back to your goal. Bakit mo ba nga ba ginagawa 'to? Bakit ka nga ba nagtatrabaho? Bakit gusto mo kumita? 'Di ba? Kasi may Mhm, mga dreams ka na gusto mong ma-achieve, may mga needs ka, meron kang loved ones. So, gawin mo correct. silang inspiration para gawin mo yung para mag-take ng risk. Mhm, correct. Pero clarify lang natin Josh sa mga viewers natin. We are not encouraging them naman na baka Yes. mamaya, "Ay, ano bang sinasabi Oo. nitong dalawang 'to? Umalis na daw kami ng work, No, no, mag-isip-isip no, na no. raw kami." No. So, ang objective natin na matulungan natin sila baka meron silang pinagdadaanan na they are in the same scenario that we've been before. Tama, 'di ba? If you love your job right now, kung meron kang regular work and love mo yun, masaya ka dun, and it pays you well, okey lang, diyan ka. Di naman sinasabi na Hmm, mag-resign ka. But if you're one of the people na who is interested to take a freelancing but is scared, and then, confused and fearing of the risk, then this topic is for you. correct. Josh, na-mention mo yung risk. So, isa sa risk pagdating sa career mo bilang freelancer, tama 'di ba, nandiyan na yung sasabihin natin na wala kang mga government benefits. Yung mga Yes, government 'di ba hindi naman normally kapag freelancer, wala ng company na magbabayad sa atin ng mga benefits for us, like yung mga SS, PhilHealth, and other government benefits. Paano mo yun na paano mo siya hinaharap yung gano'ng challenges? And how important it is para sa kagaya mo na yun magkaroon ka ng protection kasi somehow 'di ba as mga employees normal naman na sasabihin natin 'pag employed tayo. Meron naman kaming benefits, eh. May benefits kami sa company, meron yes. kaming health insurance sa company. Eh, paano naman sa case ng mga kagaya mong freelancer?
Sa mga case namin na freelancer, first we need to admit that we are on our own. Speaking of those benefits, may mga options naman na pwede siya bayaran voluntarily like SSS and PhilHealth. So binabayaran namin siya regularly and yes, Mhm, nasa burden ko na ngayon siya kasi dati nasa ano siya, nasa company siya. Actually burden pa rin natin siya nung nasa corporate tayo. Kasi nababawas yun sa sahod natin. It's just that yung processing automatically sila na yung gumagawa, 'di mhm. ba? Pero nakakaltas pa rin yun sa sahod natin. Ang kagandahan lang dun yung 50% na sagot ng employer, tama? Correct, 50%. yes. But this time since you're on your own, especially wala na ako sa regular corporate world ko, 100% ako nagbabayad nun. And it's something na dapat pagpaplanuhan mo when you took up freelancing. And Mhm, hindi naman siya agad-agad kasi nung nag-resign ako, hindi rin ako nakapaghulog ng ilang buwan dun sa regular government ah, benefits ko like SSS and mhm, PhilHealth tsaka Pag-ibig. Hindi naman agad-agad yon. So it took how many months bago ko establish yung mga ano ko, yung accounts ko and mabayaran din yung na-backlog sa akin na dues. Then tsaka nag-regular pay. And one other benefit na nawala is health care sa mhm. HMO. Kasi something na siyempre sponsored ni Employer. company na yes, Mhm. employer. Siyempre nag-take up din ako ng sarili kong HMO. So, actually HMO agent din ako. It's one of the reason bakit Oh, bakit ako ayan. pumasok sa Sa mga Maxicare. viewers natin that are looking for, ayan, mga HMO, yung mga benefits for check-up, mga gano'n, tama? So, Yes, you can yes. reach out to Joshua. He Ayan, can Ton. help you out. Hello, Bukod dun Hannah. sa HMO, ano pa ba yung mga, meron ka for yourself and for your family? Kasi, yun nga, Of course, na-mention mo na, eh. insurance. 'Yun, 'di mawawala yung insurance kasi nandun ako sa posisyon na ako yung breadwinner, ako yung kumikita sa family and if something happens to me, um, ayoko na maapektuhan yung asset namin, ayoko maapektuhan yung current na ipon namin. Dun nag-start pa lang talaga kami mag-ipon talaga. Mm. At least wala na yung mga dating utang na sinabi ko kanina. Oo, very good. Ayun, 'yun. Congratulations. Pero Josh, clarify lang din natin sa mga audience natin. Yung bang insurance, yung mga life insurance and health insurance, para lang ba yan sa mga breadwinners? Ay hindi lang, hindi. Actually, para siya sa lahat. Anyone can avail it, 'di ba? Kahit nasa corporate ka kung magulang ka, puwede. Kahit anong edad, puwede. So, Mhm, ah, pero very, very important siya sa breadwinner. Kasi you're the one who's earning income and 'pag nawala ka, mawawala din yung income stream sa family mo. mhm, 'Di tama. ba? So, sobrang important talaga ng insurance. That's why nasa Sun Life tayo, nasa Maxicare tayo, and then doing all the stuff that we're doing right now. It all go back to the goal about financial security. Yun naman laging gusto natin lahat eh, financial security, Mhm. financial freedom, 'di ba? Sino ba naman hindi magkakagusto ng gano'n? So ngayon 'di Yes. ba, bilang freelancer, ah, madami tayong mga iniisip din, yung time management. Paano kung yung mga gustong magsimula, hindi pa nila alam? Kasi hindi pa nila alam paano sisimulan. Hindi pa nila ma-manage yung sarili nila. Kumbaga kung bibigyan mo lang sila ng isang greatest step, Kung hindi mo pa alam kung paano i-manage yung sarili kung mo, di mo step by alam kasi step. kanina na-mention mo, identify mo kung saan ka magaling. Pero ito kasi yung ano dun, eh, minsan for me, mahirap din nating i-identify agad, eh, kung Yes. saan ka magaling lalo na kung magsisimula ka pa lang talaga. Sa mga ganong case, ano sa tingin mo yung puwedeng gawin? Kasi hindi ka rin naman nagsimula na expert na, 'di ba? Ano yung maibibigay mo sa'ming ano dun, payo? Sige, okey, ideal na payo. So Hmm, idealistic, in an idealistic perspective, if you don't know, 'wag mo na isipin. Dive into that if you are interested. Explore it. mhm, You will learn the hard way. Magkakaroon ka ng challenges, mahihirapan ka.
ma-stress ka, maging uncomfortable ka. You're gonna experience all of those emotions, all of those hardships. At kapag na-experience mo yon, you're starting to grow. Kasi Mm. we stop growing kapag we're too comfortable na with our situations. Yun nga yung trap nung ano, nung comfort zone. So Correct. if you are really interested to try freelancing or gusto mo talaga siyang gawin, go for it. Minsan di mo na kailangan isipin. Correct. And then So, dun mo ika nga matututunan lahat. Dun mo rin malalaman kung saan ka magaling. correct. Realistic answer dun sa question mo. If you di mo pa alam yung ano mo, kung saan ka magaling. There are a lot of job posts out there. Pwede mo basahin yung mga yun. May mga madadaling posts. May mga madadaling work. What I mean by madaling work is hindi niya masyadong kailangan ng specialized skill. Like hindi niya kailangan na magaling kang mag-program, magaling kang mag-web design. Hindi nerdy skills, hindi niya kailangan ng nerdy skills. Ang minsan ang kailangan lang is hard work and Correct. dedication. And most of the times, yun yung kailangan ng employers. Yun yung kailangan ng clients. Hard work, Mm. dedication, communication. Yung Mhm. character mo. Character. Kasi yung mga ganong klaseng work, maraming competition eh. Marami kayong mag-a-apply dyan eh. Mhm. Pero kapag nakagrab ka ng isa, give your best. Ipakita mo yung good character mo na meron kang dedication sa work. Na kapag may pinagawa sa gagawin mo on time with orientation sa detail, with communication lalo kapag medyo mahirap yung task or malabo yung task or kapag gipit sa deadline, communication is the key. Correct. Kasi they would really appreciate that. And all of this time, yun lang yung gamit ko. Kahit Excel expert ako, pero hindi naman lagi Excel yung work ko sa kanila eh. Dumarating na nga sa point na nagiging project manager na ako. Mhm. So, ayan 'no, speaking dahil yun yung mga payo 'no, what if naman i-relate naman natin sila kasi ako madaming beses ko nang narinig 'tong ganitong excuse. I'm not sure if aware ka din. Wala, "Ay hindi kasi ako magaling." O gamitin natin yung sa'yo, "Hindi kasi ako nakapagtapos, hindi ko alam 'yan." Ano yung mga mapapayo mo sa gano'ng mindset na yun yung nagho-hold back sa kanila? Na, "Ay hindi naman ako competent enough, eh." Kasi nga sasabihin nila, "Eto lang natapos ko, hindi nga ako nakatapos." Ano yung Mm. mapapayo mo sa mga taong nagho-hold back sa kanila na gano'n? Dahil sa mga ganong mindset, change your mindset. Stop those excuses. Again, Mhm, go back to your goal. Kung kailangan mo talaga ng additional stream of income, hanggang saan mo ipo-push yung sarili mo to get that, 'di ba? Kung kailangan mo ng time to learn skills, then do it, 'di ba? Kung sobrang natatakot ka, go for it kahit takot ka. mhm, Kasi kung nakikita niyo ngayon sa akin na okay ako sa freelancing world, I experienced those 2. Takot din ako nung umalis ako sa corp. Tapos, nung nag-jump into this sideline projects muna ako sa online jobs ko. Nakakatakot din. Nakakatakot na kapag nawala yung contracts ko, baka magsisi ako. mhm. So isa yun sa Lagi mga may fear of uncertainty lagi. yes, that's why when I got one side contract, na part-time contract lang, I kept looking for other contracts. Mhm, Other projects, other clients na pwede ako i-hire. Kaka-apply, if I go back to year 2020, nagkaroon ako ng I think 3 to 4 clients sabay-sabay. Siyempre blessing 'yon sa akin, pero at the same time, ang sobrang hirap niyang i-manage, 'di mhm, ba? Yung tipong magpapa-meeting sila at sabay-sabay schedule, kailangan kong kausapin yung isang client para i-move ng ibang schedule, 'yon. Pero 'yon, ah 'pag sinabi naman na nag-a-apply sila, 'di sila walang tumatanggap sa kanila, that's totally fine, normal lang 'yun, na-experience ko din 'yun.
And to be honest, ah, before ako mapunta sa situation na 'to, meron na rin akong Upwork account way back, I think 5 years ago. 2000 no, hindi, Mm. 2011 yung account ko if I check my 10 years history. ago yun. Yes, so around the same time na nagkaroon din ako ng work, 'di ba, first work ko, dun na rin ako nag-create ng account. So Mm. in that decade, nagla-login ako paminsan-minsan sa account ko, nag-a-apply ako ng nag-a-apply. So sa 9 years na yun wala rin naman kumukuha sa'kin, eh. Mhm. So so ngayon, 'di ba, nung naging ano na ako, nung talagang naging dedicated na ako sa pag-a-apply, talagang, ah, bawat job post ina-applyan ko, marami talagang made-decline. Puwede natin i-check yung account ko ngayon, makikita niyo sobrang dami talagang ano, dami ko ring in-applyan. Rejections din. Yes, madaming rejection and that's totally fine, normal 'yun, 'di lang ikaw nakakaano nun, nakaka-experience nun.